Tandaan. Yes, hello. Good morning mga kaninja. Ngayong araw ay gagala muna tayo. By the way guys, yung pupuntahan nga pala natin guys ay dito lang din yon sa Ilocos Sur, yung Banawang Bridge. Dito yon sa Santa Ilocos Sur. Samahan nyo ako guys, tara! Napakasarap na umaga guys, naghahalong lamig at init. Yun, at overtake na tayo sa bus. Yun nga pala guys, yung Banawang Bridge pala guys ay tinatawag din pala siya na Quirino Bridge. Ayon sa yun sa nabasa ko, parang ipinangalan din siya kay Elpidio Quirino, yung president nung araw. Tapos itong Banawang Bridge pala guys na pupuntahan natin, ito pala yung sumisimbolo sa mga Ilocanja o yung mga Ilocano. Nakapunta na kami dito last 2018, kasama ko yung wife ko, pero mas mainam na bisitahin ulit siya natin ngayon guys, habang wala naman tayong masyadong ginagawa at nasa bahay lang. Mas magandang maglagalag lang tayo muna sa labas. And ayun nga pala, takbong dahan-dahan lang tayo at sana gabayan tayo ng Panginoon sa ating pupuntahan ngayon. Mas maganda sana guys na mapuntahan muna natin yung mga magagandang tourist spot dito sa Ilocos Sur bago tayo pumunta ng panorte, pagudpod, kasi marami din na magagandang lugar dito sa Ilocos Sur na mga hindi pa masyadong napupuntahan ng mga tao. Pwede nating isa-isahin yun habang naggagala tayo. Puntahan natin yung mga lugar, halimbawa yung mga ilog, halimbawa yung mga ano pa man tawag doon, yung mga beach. Tapos yung kung may mga cave, mas maganda mapuntahan din natin yung mga ganung lugar. At sana mas maganda no, pwede na yung angkas no, para hindi na ako solo. Para kasama ko na rin yung wife ko. Mahilig ding maggala yung wife ko guys, kaso sumusunod pa rin syempre kami sa batas dahil nga hindi pa pwede yung angkas. Sa ngayon nandun lang siya sa bahay, nag-aalaga lang muna ng mga aso. Iniintay lang din yung malift tong yung angkas-angkas. Kating-kating na rin yun sa paggala guys, gustong gusto na rin yung gumala. By the way guys, yung Banawang Bridge, pagka naandun kayo sa area na yon, parang punong-puno siya ng positivity. Matatanggal talaga yung pagod mo, marerelax ka. Tapos yung maririnig mo lang doon yung parang ba yung buga ng hangin, yung humahampas lang sa'yo na parang dito nakakalimutan mo talaga lahat ng problema mo guys. Tapos pag tinignan mo pa yung mga paligid, ang ganda ng senaryo ng mga bundok, kaya katulad niyan no, yung bundok na yan, napaka-relaxing guys ng place. Tahimik. Pero syempre mas magandang pumunta dito sa Banawang Bridge pagka yung sunrise saka sunset. Para hindi ganun kainit, kasi pag pumunta kayo dito ng mga alas 9, alas 10, syempre mainit na yon. Walang masisilungan kasi dito sa Banawang Bridge guys. Wala ring mabibilhan ng mga pagkain. Ano lang talaga siya guys, parang isang saglit na dadaanan mo lang siya para mag picture. Yun, ganun lang siya. Saka dapat pag pumunta kayo dito guys, dala nyo yung the best na camera nyo para pang profile picture ba sa Facebook. O sige guys picture muna tayo.
after nating makapag picture try nating lumapit na dun sa bridge mismo, guys. Doon naman tayo mag picture. Tingnan niyo yung paligid, guys, oh. Napaka-relaxing talaga. Saka yun nga, katulad yung sinabi ko, very peaceful siya kasi walang masyadong tao. So talagang feel na feel mo yung pagpunta mo dito. Itong banawang na to, subukan natin pumunta sa tulay, guys. Parang nakakapangilabot, guys, tumataas yung balahibo ko. At saka parang ako lang yata mag-isang tao dito, guys. Wala pa ako nakikitang mga kasama ko dito. Ay, teka, parang may natatanaw akong nakapark na sasakyan dun. Ay, hindi pala, may tao pala, guys. Hindi lang pala ako nag-iisa. Siguro nagpi-picture din siya dun. Nag-iimo-imo rin. Baka may pinagdadaanan, friends. Kaya din nandito. Pero ako, wala akong pinagdadaanan, Gusto ko lang maipakita sa inyo yung ganda nitong Banawang Bridge, guys. You know, yung paglalapit ka pa lang sa tulay, parang ramdam mo na yung positive. Ayun, ito, may sasakyan nga. Ay, may tao. Nasa loob, mukhang natutulog pa si ate. Banawang Bridge, guys, na sa history. Ito yun, pala yung motor natin. Yung ating motor, guys, si Ninja 400. Ang ganda dito, guys. Nagawa na sila ng isang tulay, guys. Itong tulay na to, hindi na nila pinapadaanan to. Kasi, guys, tong Banawang Bridge na to, guys, noong 2001 nagkaroon ng malakas na bagyo. So tumaas yung tubig niya, guys, na apektuhan yung tulay, nasira. So ang ginawa na lang nilang tourist spot. Tara, guys, samahan niyo ako. Pasok tayo dun sa loob ng tulay na yan. By the way, guys, ito nga palang bridge na Banawang Bridge or Quirino Bridge. May haba siyang 456 meters, guys, itong bridge na to. Yan, ngayon magpipicture naman tayo kasama ang ating Ninja 400. Ito na yung moment natin, guys. Ngayon pa lang kami magkakaroon ng picture na magkasama nitong ating ride na si Ninja 400. Yun nga pala, bababa muna ako saglit, guys, at ise-set up lang natin ng maganda-ganda tong ating camera para magkamera naman tayo ng magandang picture. Remembrance ba? Para pwede na rin pang profile picture sa FB. Ito, setup natin dito ng isang maganda-ganda. Oh, picture muna ulit,
sa mga mahilig mag-tour or maggala, sa mga gustong pumunta ng Ilocos Tour pagka na-lift na yung mga quarantine. Ayun, wag niyong kakalimutang isama sa itinerary niyo itong Banawang Bridge, guys. Sa Santa, Ilocos Sur. Maganda dito, guys. Hindi kayo magsisisi pag pumunta kayo dito. Okay, paano guys? Samahan niyo muna akong mag-drive pa uwi. Focus muna tayo sa road, friends. Ayun guys, malapit na nga pala tayo dito sa bahay natin, guys. Sana guys nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin sa pinuntahan natin sa Banawang Bridge. Yun guys, huwag niyo sanang kakalimutang mag-subscribe, share, like, at paki-comment na rin below kung ano po yung mga masasabi nyo, at huwag niyo din po sanang kakalimutang i-click yung notification bell para sa mga susunod na update po natin ay updated po kayo. Thank you guys.